nako. Ayan, kasi, ang hihilig kasi sa magagandang lalaki. Ang hilig sa magandang babae. O, ano na pala nyo? Eh di wala. Kaya kung ako sa inyo, makinig na lang kayo sa sasabihin ko. Humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Yan ang gawin. Umangawat! Ah! Oh! Ka ng pangit at ibigin mong tunay. Isang pangit na talagang di mo matanggap. At huwag ang lalaki na itinarap. Ngunit kung bakit ko... Asya ka itong bata ato? Nag-cheat ka po dahil ito. Iwat na Diyos na mahal. Bay, mangawat ang butong karon bay. Sige ba? Asa man ta karon dapit mangawat? Dito ta ila duming. Asa dapit? Kadtong buta ba? Asa na? Kadtong buta nga. Tigwangon ba? Bay, tangan na. Mo ta butong na. Ay, kamuhin. Oh, namalay ka nga. Ha? Namalay ka? Saan na rin making na-stick dali ama manguyap pa. Ako ay nakapulo ka ron. Oo. Ano? Ano sa mali? Ha? Sini? Oo. Bakut. Bakos? Oo, bakut. Ah, ubos na, unsa na? Asa? Asa ubot? Kala? At nahiyan mo na. Unsa man? Bakit ko? Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Ay, kung may makuha yun sa akong karubutong, ako yun yung sugtun ba? Ako! Dili ba kabulukat kat? Ako ra! Ako lang kat butong! Ako din na ko gamano kasat. Di ba kabalo? Ako gulay mo ko to. Tumanga ka naman pagkabalo ko to. Ano ka? Sige, tara. Ano ka? Sige, tara. Okay, pugsini. Wala ito ba ito sakyan? Oh, oh, eh, ano ba yan naman niya? Ayun na ako na. Pagbuksira dito. Ano yun? Ako na lang imong ni Happy. Na, hamungkay lang isa. Nabuo ka bulumukat na ulubi. Ay, ako ginawa ko yung ani. Kira ba ko mga butong eh? Oh, abot na lang din eh. Abot na. Ayun, idas mo. Kumuha na nagmutong. Ayun na, hala, ako ra. Ako rin mga butong. Ha? Ako ra. Nagmutong? Oo, ako ra. Tawag naman ko din eh. Eh, bantayan rin niyo siya. Ba't niya na ko siya? Bantayan niyo siya. Ako rin mga butong. Ako lagi mo ko aning butong. Ako lagi mo kayam niya. Yes! Ako sa mga aning mga butong? Asa may bababutong ani? Awa si Kato. Bay, dali. Itaw, bay. Dali. Agi, bay, dali. May kinsa kat. Dili ko. Ako rin magbantay. Basi na iya. Sige, tama na nga siya magbantay. Ikaw kat kaya wala kang unggoy. Abti kay kamo kat. Ako nang bay, ako kat abtik man ko. Ako. Tara. Ngayon na guys, panay tao. Wala na. Okay na siya, okay. Ta. Yes! Wait, iya. Tara.
Namag butong bayo. Asa? Toto daw. Tao masiguro na. Muro man nag-unggoy. Ito man lagi. Agda siguro na. Dili. Tao lagi na utang na. Tao. Disa. Akong plano. Ano bay? Muna akong plano. As if nang tanga, ako'y tag-iya din hi. Dili ba kita tulo? Tag-iya kita tulo. Ato siyang adlokon. Kay, ato siyang pakat ng butong para di na tamahago. Sige, tama. Wala ako ang karti ani. Na, ano ko pa ubana ani? Wala ko ka maubusong. Ay, kahoy asa na ni. Yara, kahoy manili day. Hoy! Ay, sige na. Tangkap kayo dire. Ninyo ta dire kabilin-bilinan sa akong lolo. Ano mag? Naitaw akong nadungan? What? Nangawat galing to sa akong kalubihan. Ako tong adto ang mga tawhalag. Lolo sa akong lolo, kaluluhan ako. Kamu rin tag-iya diri ko? Oo, kaning yung tao ni, tapad sa akong lula, sa lula, kinalulahan pa yun na mo. Ano, kasabot na ka? Oo, cool. Ala, sige, kuhain lang may butong dira. Anong di ta kayo papriso? Oo, cool. Magkuha na lang kong butong. Hoy! Nanguhang butong! Bay! Nasi kaming butong! Ano mo na yun ako? Ito sila tag-iya? Hoy! Pamalig mo dire! Asa ka itong mga dauta to? Salig daw kay buta ko! Mukha nga ako ay ang karti ani. Ako naman siyang ipalayo ang baruto. Kunya akong hililingon. Para tumayong ko niya. Ang sakit yun ako na ani, bungi ani. Ay! Namasilas! Nagaling taos na be! Karoon ka! What? Patay! Kipon galing ko ani! Hoy! Ganun na nga pagkakutong! Gisuguro ko ano, gisuguro ko. Ano pinabutan eh? Sa mga nangawat kagutong, pahay na lang ko. Kailan mo, iwaw ko. Oo, anong? Magwara ko kutong lang, magwara ko. Itagak lang kay! Ako lang, pangitaon! Gayaanin mo to nga eh. Gaya sa butong, ay! Oh no! Uy! Basin mo na to! Uhaw na ba giligit kong dapitan? Uy! Butay na! Akong birahon! Uy! Gahi man! Tungkan galing ni! Ingon ko tong! Tungkan man lagi! Uy! Ayun na! Ako na! Ayun mo! Ako ni! Ayaw lagi ako na! Ay, di ko nasukat! Ayaw ni! Ako na! Ako na! Ayaw lagi! Ako lagi! Ako lagi! Karbihan nila ako ba? Tama na! Uy! Ngay, asan po ka lang? Dili! Unahan! Nasa unahan na! Unahan! Dito sa unahan! Di ba kakawalo mo lang mo yun? Inalaan, sugton nun mo! Kaya hindi ko yung sugton! Kining maluto, nununo na ako ni! Huwag mo habang ni mo, hindi ko yung sugton! Ano, ha?
Kaya ay kabungiya ka, maniguruhay man ka. Doon ako ni. Ha? Ayaw kay ba? Ay, kami ako ni. Ayaw. Ayaw kay ba? Ang puyo sila, di ba? Ang puyo. Yung lagi ko. Ay, may puwi ka. Oh, laki din yung gusto. Hala! Mga animal lang yung unay! Hindi ako makapamayot na niya na! Ako ni! Bakit ako magkakodog buta? Sa katapusan, nakonsinsa siya sa iyang gibuhat. Day, kung hindi, sige ka, puso mo'y mabibiyak. Mawalay man ang pangit, hindi ka iiyak. Humanap ka ng pangit, wag na uwi. Humanap ka ng pangit, wag na uwi. Humanap ka ng pangit, wag na uwi. Ibigin mong tunay. Humanap ka ng pangit, wag na uwi. Humanap ka ng pangit, wag na uwi. Humanap ka ng pangit, wag na uwi. Ibigin mong tunay. Isang pangit na babae na mayroong pagtingin. Mga liwa ka man, sige lang, andyan pa rin. Action. Kanyang pag-aari, pag-isipan kang iwanan. Hindi naman Action. Kanayin ito! Action. Ako'y plano. Basket na lang tanga. Ako'y... Sige na mag-action. Asa pa ito dapitan? Humanap ka ng pangit, wag na uwi. Humanap ka ng pangit, wag na uwi. Humanap ka ng pangit, wag na uwi. Ako lagi na yung sama nito yate amantik. Kaya kaya amantik. Dalion na tayo, dalion. Sige, light. Ito ba na yamantik? Ito papa ako gamantik. Sige, Sige na ba? Action. Ayun na ni. Ay, manibong luto ko sa reno. Ang daming ngunit ng shy. Nakita bait niya. Lahat ng aking hiling hindi tumatanggi. Palagi siyang nakahalik sa aking pisngi. Ako'y shock